So what's up mga sir, good evening no, nagbabalik na naman tayo for another vlog. So ngayong gabi pag-uusapan po natin no, share ko din po sa inyo yung pumunta tayo ng Quezon City nung isang araw no. So bago lahat, shoutout natin dyan, number 1 family, pangalawa yung mga kaibigan natin, pangatlo yung mga kasama natin sa trabaho no. So mabuhay po tayong lahat mga idol no. Hopefully okay naman tayong lahat, kahit pandemic pa rin, wala naman tayong magagawa, dyan pa rin yan no. So lahat naman talaga gusto na mawala yung ano na yan, yung COVID na yan, para lahat masaya. So ano no, shoutout natin dyan, Kabalan Motovloggers. Then shoutout din natin dyan si Idol Francis no. Kumusta ka na idol? Sana naman okay ka na at makapagtambay na tayo sa favorite tambayan natin, Petron. So ngayong gabi, share ko lang po sa inyo yung pumunta ako ng Quezon City no. Nanggaling po ako ng Pampanga mga idol no. So wala namang selan sa daan mga sir no. Wala namang nanguhuli. Nag-start ako dito ng dito sa Pampanga ng alas 6 ng hapon kasi nga paghapon ka mag-rides, hindi mainit mga idol no. Tsaka hindi siya ganun ka-traffic sa daan kasi nga yung mga ibang mga sasakyan nasa bahay na, naka-park na sir ano. Siguro yung mga natitira na lang sa daan yung mga namamasada no. So pagdating dito sa Malolos mga idol, wala naman traffic, tsaka may mga checkpoint naman na madadaanan mo. Kaso siguro chine-check lang nila yung mga lisensya mo no. Pero nung pumunta kami ng ng Quezon City, dumaan kami ng Malolos, wala naman masyadong nanguhuli mga idol no. Although merong nakaharang na mga checkpoint na nakalagay sa gitna ng daan, hindi naman sila nanghaharang mga idol. Ano lang, tinitingnan lang nila yung mga dumadaan, tsaka na rin yung mga bata no. So bawal pa rin talaga yung mga bata sa biyahe mga idol no. And pagdating mo naman dito sa Valenzuela, ganun pa rin mga idol, walang selan no. Basta ka lang, complete gears ka lang, naka helmet ka, naka sapatos ka, matik na yan mga idol. Once na nag long rides ka o mahababang rides yan, kailangan naman talaga natin ng safety gear no, helmet, sapatos, pantalon, para na rin sa kaligtasan natin mga idol no. So pagdating mo ng pagkatapos naman ng Valenzuela, pagdating dito sa monumento, dapat alisto kayo mga idol no. Kasi yung mga sasakyan doon, napakarami, ang daming sasakyan no. So kahit gabi na, dito pagdating dito sa monumento, nagkakaroon pa rin ng traffic. Doon ko na-experience yung singit ng singit. Kabilaan, mapakaliwa, singit ng singit. Kasi nga, napaka-traffic mga idol no. So pasensya na po kayo, wala tayong actual video ng ng pumunta tayo ng Quezon City. Kasi nga, hindi po ako nakapokus nun. Kasi nga, yung focus ko talaga doon sa pagmamaneho no. Although first time ko lang talaga magmaneho ng ganon ka-traffic pagdating dito sa monumento. Kasi nakikita niyo naman mga sir no, laking tayo, Pampanga tayo syempre. Sa Pampanga hindi naman ganon ka-traffic, mata-traffic lang pag may mga nagkakaroon ng aksidente, pag nagkakaroon ng prosesyon, ganon naman yung nagkakaroon ng traffic pagdating dito sa Pampanga mga idol. Although nagkaka-traffic naman, hindi naman ganon katagal, unlike talaga sa Manila na maghihintay ka na talagang napakatagal na traffic mga idol. So kung hindi ka marunong sumingit pagdating sa Manila, aabutin ka ng siyam-siyam. Napakatagal ng doon bago ka makarating siguro sa pupuntahan mo no. Siyempre once na tayo no, na first time pa lang natin pumunta sa lugar na pupuntahan natin, hindi natin maiwasang maligaw tayo mga idol no. Katulad nung pumunta kami ng Quezon City, nag-start kami ng alas 6 ng gabi ng aking kuya no. Nakarating kami ng Quezon City mag-alas 10 na ng gabi. Kasi nga yung pupuntahan namin, hindi namin ganun kabisado na
yung biyahe papunta doon, no? Although first time pa lang namin pumunta doon sa pinuntahan namin na yon, kaya kami natagla ng ganun katagal sa daan, no? Saka matik na yun mga idol, no? Once na may kasama ka sa daan, hindi mo naman siya pwedeng iwanan, no? Hindi ka pwedeng humataw. Siyempre, hihintayin mo siya. Kumbaga, aalalayan mo siya mga idol, no? Wala mang naganap na hula sa daan kasi nga napaka-aliwalas naman ng walang walang nanguhuli. May mga traffic enforcer kaso once na makita kanilang complete G ka, hindi ka nila huhulihin mga idol, no? So, wala na ding nangyayari na hinahanapan ka ng medical, wala na rin nangyayaring ganon. Lisensya lang yung kailangan mga idol, no? Kasi minsan nag-check point sila pagdating dito sa sa Caloocan. Kaya mas maganda pa rin talaga hindi natin iniiwan yung lisensya natin once na naglo-long rides tayo. Kasi nga alam mo naman, napaka-importante ng lisensya pagdating sa pagmamaneho mga idol, no? So, nung pabalik na ako, nagtataka ako, no? Kasi nung papunta kami ng Quezon City, 4 hours yung biyahe mga idol. Samantalang nung ako na lang mag-isa pauwi ng Pampanga, 2 hours na lang yung biyahe. Napakabilis na, no? So, yung takbo ko siguro nun, 100 kilometers per hour. Kasi once na ako lang mga idol yung solo rides ko lang, then medyo may pagkamalayo-layo yung pupuntahan ko. Matik na yun na mabilis yung takbo natin, no? Kasi wala tayong iniisip na hinihintay natin, wala tayong inaalalayan, kundi sarili lang natin, no? Ang kailangan na lang natin gawin nun, mag-ingat tayo sa daan mga idol, no? Para iwas aksidente tayo. So, ganun pa man, no? Maraming salamat kasi nga nakarating tayo ng ligtas sa Quezon City and nakauwi tayo ng ligtas sa Pampanga, no? So, shoutout natin, isa-isahin natin dyan yung Kabalan Motovloggers, RM Pops Motovlog, shoutout Kabalan Motovloggers yan. Then Pasaway Motovlog, Speed Limit 69, Mike Rider, shoutout po sa inyo lahat, no? Although Hot Rod Motovlog, then Ziguraga Motovlog, sino pa ba? Naldong Gala Motovlog, no? So, yun lang po yung mga natatandaan ko sa Kabalan Motovloggers, no? Especially Pax Salas, yan. Shoutout po sa inyo lahat mga idol, no? Sila po yung kasamahan natin na motovlogger dito sa Pampanga, no? Hindi ko pa sila namimit. Ang namimit ko lang dyan si Pasaway Motovlog kasi nga katabing-bayan lang natin yan mga idol, no? Tsaka dati na natin kilala yan pagdating sa pagmumotor, no? Kasamahan natin yan sa isang grupo, no? Sa Riders Guardians Collab. So tara, hataw muna tayo. Namiss ko yung mga hataw moment, eh. Wow!